Ano ka? Sunlight from the window. The sunlight. The sunlight, it's too much showing like that. Mama, I'm live. Don't cry, ha? Don't cry, my baby, okay? Good morning and mega love shout out everyone. Wala pa tayong music. Ka-open lang. Madam Ara, mega love shout out po, madam. Ayan, good morning. Kagising lang po ni madam. Madam Ara, maraming salamat po. Good morning. Ayan. Good morning po. Hi, baby. Dito si baby nakaiga. Kaiga. Kagigising lang, kakadede lang. Kakadede lang ng batang kulit. Kasi umiyak. Bibigay ko muna yung sa tatay ko. Hindi ako makaka-live pag nandyan yan. Kasi makulit. Ayan, salamat po sa patamsak, Madam Ara. Kahit minsan-minsan mag-live. Nasisiro na yung ating views. Ay yung pala. Ayan, 2 million mega love shout out. Wala pa music. Wait lang. Tumatawa siya. Opo, tumatawa kasi katapos lang dumede. Bawal naman kasi yan pag umiyak. Dito sa kama, hindi to. Lia, wag kang umiyak, Lia. Mapapalo tayo ni Lolo. Pag umiyak ka. Opo, yung WH ko, na lang, 0 na. Client mo kasi tagal din nag-live, mga 5 months. Kaya update lang ako. Ayun, may kalat. Oh. 3 million. Ang aga mo naman, Madam Ara, gumising. Bibi, wag kong payakin si Aliyah. Ayan. Kisama sana yung ating wifi. Di sana mag-blink-blink. Di sana mawala yung ating sound. Ayan. Sana makisama. Makisama sana. Nakatuwad na WH mo. Di man. Na siya. Di ba parang nag-upload ako ng manok. Madam Ara, siya. Nag-viral dahil doon, nag-green. Nag-green siya agad. Lisong Son, bigilab, shout out. Muntik nang tumuwad, nakaraan nakatuwad. Ngayon tumihaya na. Ngayon, ma. Oh, thank you so much, ma. Baby, hari si baby, ma. Hari si papa, ma. Hello everyone, nice to meet you. Nung nakaraan, Madam Ara, nakatuwad, ngayon tumihaya. Kasi hindi ko siya ina-uploadan, hindi ko siya pinapansin. Ayan. Ayan, 3 million mega love shout out. Lisong Son, my friend. Ayan. Kunin ko lang yung ating kunting music. Wait lang po. Ay, yung kalat. Kalat ng batang makulit. Ayan mo yan. Ayan mo yan nakita. Hindi yung pang liya. Cellphone mo. Cellphone mo saan?
Move your face. Can you move your face, everyone? Cooking with Sophia, Mega Love, shout out, good morning. Ayan. Oops. Lia, wag ka Liyang umiyak. Pag umiyak ka, mapupunta ka na sa labas. Yan, magkape muna po tayo mga lalabs. Maagang maaga pa. Magkape-kape muna. Cooking with Sophia, my friend lalabs. Some reflection, hello, lalab, some reflection, lalab, Mega Love, shout out. Oops, good morning everyone. Magtimpla muna tayo ng kape, pampabuhay ng ating mga dugo. Hello Ara and Elos Vlog. Si Madam Ara, pumunta kayo sa kanyang live mga lalab. Napakadaming tao ng live ni Madam Ara. Ang daming tao ng live niyan. Kahapon. Hindi kasi ako Madam Ara makapokus sa yung mag-isda kasi nag-aalaga ako ng bata eh. Yung anak ko inaagaw yung cellphone. Minsan nalalaglag, sinisipa. Sinisipa niya, nalalaglag. Daddy Hashis Lalab. Hi, good morning. Ayan. Good morning everyone. 7 million Mega Love shout out. Bibi mo laglag si Aliyah, baka bumaliktad. Ayan, 7 million Mega Love shout out. 7 million. Wow, ayan. Daddy Hashis Lalab, good morning po, Lalab. Ayan, live, my friend, Mega Love shout out live. Good morning everyone. Sana nasa okay tayong lahat. Ayan si Madam Ara, nandyan siya kanina. Puntahan niyo siya mga lalab. Napunta ko kahapon mga ano ata mga alas 3 ng hapon. Ang dami niyang tao. Sana all, Daddy Ashis. Ayan, thank you po, Daddy Ashis. Why you look so beautiful? Wow, thank you. Thank you, my friend, Daddy Ashis. Thank you. Thank you. Tamsak Dan from Daddy Assist. Daddy Assist, thank you po. Pa-share naman ako, Daddy Assist, ng live ko kung okay lang po. Thank you. Ayan. Ay! Bibi, ginalaw na. Daddy Assist, thank you so much. Some reflection, cooking with Sophia. Ayan. Thank you sa inyong lahat. Live. Salamat lalab sa patamsak. Ha, ha. Oh, Madam Ara kahapon. Nangingisda ko pa saglit-saglit. Si Elia kasi habang nangingisda ko, naninipa, inaagaw yung cellphone. Makulit, parang gusto nang gumamit ng mobile. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Tamsak sa premiere. May premiere ka ta, Diasis. Ayan, mga lalab, punta niyo yan si Madam Ara. As in, napakadaming tao, inaabot ng 60 person. Ayan. Bigyan mo isang safe. Isa ka na, Madam Ara. Kasi kinakain naman niya eh. Nilalawayan. Ayan. Sigurado Madam Ara, nakahiga ka pa, no? Nakahilata ka pa sa higaan mo. May premiere ka, Daddy Ashis. Tamsakan natin yan, Daddy Ashis. 8 days pa naman pala yan. Ang laki ng bahay ni Daddy Ashis. Oh. Pero mas malaki pa rin yung bahay ni Madam Ara na 60. Bigay ko na ngayon, kaya ka na ngayon. Ganyan si Papa. Bigay ko nga lang muna si Ali at baka tayo makakali ni Lolo.
Ayan mga lalabag, timpla tayo ng kape. Ayan. Nagtimpla na rin si Os ng kape. L3. Hello everyone, lalab L3. May love shout out. Kape muna tayo mga lalab. Pampagising. Pampagising ng dugo. Morning Os, kumusta dyan? Sambar Risky, Terales lalab. Kumusta ka na lalab? Okay lang naman. Kumusta ka rin? Ayan. Let's drink coffee. Sis Ara, hello from Sambar. Ayan. Si Madam Ara, nakahilata pa yan. Chinita girl. Ayan, 3 million Migalag shout out, 3 million. Ops, yung ating maywagang mic. Tamsak na, Daddy Ashis. Ayan, dikit ko rin to sa'yo ha. Eltra, hello! Ayan. Huwag kalimutang uminom ng kape. Yes, lalab, huwag kalimutan mag-inom ng kape. Don't forget to drink coffee, everyone. Okay, mahal kita, host. Thank you so much, Daddy Ashis. Mahal mo na ako yan. Magtimpla tayo ng kape, mga lalab. Pampabuhay ng dugo. Ayan. Pampagising ng mga ugat-ugat na natutulog dyan. Ayan. Daddy Ashis, tamsak lalab, dikit na rin. Daddy Ashis, nice. Your channel is now big. 15.5K. This 8 days pa no, August 30. Mahal kita o Samber Rescue. Ayan si Samber, nagbaba ng bahay. Lablabin natin yan si Samber, mga lalabs. Nagbaba po ng bahay si Samber. Let's party. Ayan. Ayan, wag niyong kalimutang tamsakan si Os, mga lalab. Tamsak na lang. Ayan. Tamsak lang kayo, sapat na mga lalabs. Ayan si Samber. Wait lang tamsakan pa kita. Wait lang, di pa ako tapos sa'yo. Daddy Ashis. Inom tayo ng kape habang naglo-loading to. Kape tayo mga lalags. Ayan, inom tayo ng kape dyan. Magkape. Sarap ng kape, mainit. Nakakabuhay siya mga lalab ng dugo. Good. 5 million Migalab shout out. Ayan. Good morning everyone. Magkape. Ayan, pangalawang tamsak, Daddy Hashis. Tamsakan niyo yan si Madam Ara. Tingnan no. Nagba pala ng bahay si Madam. Harvesting overroot crop. Ay, napanood ko na yung overroot crop. Tamsakan natin si Daddy Hashis. Samber Risky Torales. Ayan. Si Samber, nagbaba ng bahay, Samber.
Daddy Ashis. Ayan, si Daddy Ashis. Nagbaba ng bahay. Tamsak nan, tamsak Daddy. Sa premiere mo. Si YT pala nagbago ng mga lalab, no? Yung allowed niya is pwede na palang 500 na lang yung subscriber mo and 3,000 WH para ma-monetize ka. Hindi na siya katulad noon na sobrang higpit na 1,000k, no? 1,000 talaga yung kailangan. Pero ngayon it's 500, it's okay na. Mahal kita, host. Ayan. Mahal din kita, lalab. Magmahalan tayo. Love each other. Okay? Today is Tuesday. Pangatlong tamsak, Daddy Ashis. Ayan, 5 tamsak. Thank you so much. Ayan, si Life nagbaba ng bahay. Si Life, lablabin natin mga lalab si Life. Lablabin natin si Life mga lalab, nagbaba ng kanyang bahay. Kain tayo mga lalab nito. Ano to, kamuting kahoy to. Kasaba. Kain muna tayo dyan. Magkape-kape muna kayo dyan mga lalab. Sobrang maaga pa. This is kain!
Kain tayo mga lalabs. Kain tayo, kape. Kain muna tayo mga lalaba. Habang nagkakape. Kape tayo mga lalabs. New Hope TV, lalab, mega love, shout out my friend, please, ayan. Let's connect to New Hope TV mga lalabs. Hello, good morning. Lalab, good morning. Good morning to you, my friend, New Hope. Ayan, 7 tamsak. Salamat po sa inyo dyan sa patamsak po ninyo. Maraming salamat.
Ayan, 3 million. Thank you. Oh. Mali pala. Ano ba yun? Napindot ko. Short video. Ayan. Ayan, 7 thumbs up mga lalab. Thank you so much. Mark Ian Swanner Lalab. Ayan, Migalab shout out. Salamat lalab sa patamsak, Mark Ian Swanner. Ayan, 5 million Migalab shout out. Salamat lalab sa iyong patamsak. Silipin natin yung buy mo, Mark Ian. 6.61K. Ayan. Quailing Basic Shapes. Ayan. Mark Ian lalab, nasa buy mo ako lalab ha. 6.61. Ayan lalab, meron kang harang. Mark Ian.
Pinapanood ko lalab yung video mo ha, Mark Ian. Ayan, pangalawang harang mo, Mark Ian. Ano to? Ajinomoto. Oh, champion. May champion pa. Aman Channel, Lalab, Galab, shout out. Ayan, si Aman Channel. Lalab, thank you for visit my live. Aman Channel, thank you. Hello there, friend. Thank you, my friend Aman. Ayan. Bigyan kita lalab ng jacket, ha?